is Baby Dragon. Ha! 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 Doon lang ako sa I know it's been a while while I make a release a video, and that is because we're cooking a very interesting segment for you guys. Ang segment na among gi-cook karon kay cooking show. Magluto ta og humba, pakbet, ginali, lumpia, mga lami ang sudan kay atong isuroy sa laing-laing eskwelahan. Charot! But seriously, ang bagong episodes will be more interactive, meaning kamo ang magbuot sa videos. Kung di mo interact, wag with videos. So, interact na. Now na! Karon na! To cut the chase, the new episodes for Baby Dragon will be called Baby Dragon Tuesday. Advice. Pag-send mo sa inyong mga problema, pamilya, gugma, trabaho, booking, tuloy-tuloy upuban pa. Ha! See? Challenge. Pag-send mo mga challenges na inyong ganahan na kung buhaton. Pero ayos ng mga busbuhay dahil mayatch na ko. Na wala mo vlog. Wala mo interact yung gipa-interact. Ha? Challenges. Sa! Mga trending karon kanang mga mumulan dance, mga makeup tutorial, mga usay napakay pagkaon na ko, ganahan akong tilawan nga usa ko ma-feel karabanghang mga kanto sa pradiha. Review. Kaning nga part, magbabaga na dyan ko sa kong naong, as in, mas baga ba sa kong naong, Pag-send ng mga recommendations sa mga butang na gusto ninyo na akong i-review. Like, pagkaon, sabon, apparel, makeup, ug uban pa na ganahan ninyong ipa-review. So, sa mga nainegosyo diha, mga lamig kinabuhi, mga brands o mga suking tindahan, kung ganahan mo mag-review ko sa inyong mga baligya, tama sa pagkaon, masulob, ug uban pa, PM lang. Now na! Baga now sa! Ako na dyan na i-career, no? Baga now! Ang inyong buhaton kay mo PM rajud mo na ko. So mag-start mo with the letters. That will be the A, C, R. Example, mo message ka A, advice. Hi Baby Dragon, ako'y patambag nimo. C, Hi Baby Dragon, ako'y pa-challenge nimo. R, Hi Baby Dragon, ako'y pa-review nimo. This is from Apple. Ow. Ana lang ka-simple na instruction. You have to submit your entry from Monday to Friday and the video will be released every Tuesday. Yes? Mag-start na right now until Friday and then mag-release na on the following week. So, maura itong mga ads, excited! Di ko makabasa sa yung mga PMs. Kaya ba ako magkabuang at kung basa anis yung mga pang-send. Pabisi di ko ani. So once again, this is Baby Dragon, ang nagsasabing walay batignaw sa pito nga app. Ha! And that is because we're cooking very... Kung ganahan mo magpa-review sa inyong mga... I know it's been a while, wala bullshit. Maklaro ba kung ano? Go. Sorry. Hello mga ex! This is the Baby Hello mga ex! This is Hello mga ex! This is Baby Dragon! Nga na tsaka tingin mo, guys?